Mawala pa yung cellphone ko? Yay! Wow! Happy birthday! Thank you, Mama! Wow! Bagong-bago! Wow! Tingin nga. Buksan mo nga yung cellphone. Look! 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 Bakit? Oh, cellphone yun na. Anong cellphone ba yan? Anong cellphone yan? Asan ang cellphone? Bakit to? Di ba lang ito eh? Oh? Di ba yun yung binili namin? Oy! Patingin nga ng cellphone. Oh, di ba? Bagong box nga yan eh. Alam mo, oh, ito daw yung cellphone na. Ito yung binili. Hala, na-scam yata tayo. Ayan na, bago. Oh. Oh. Hot 11. Oh. Bago, bago nga charger. Oh. Paano nangyari yun? Eh, bago man yung bili namin. Oh, may paper bag pa nga, oh. Eh, bakit ganyan? Kuya ko, alam ko! Wala, ikaw kayo nag-unboxing. Ulo, ano po ano nangyari itong luma ang nakalagay dito? Oh. Hala, may charger pa nga eh. Ang yagal ko eh! Mama! Asan ang cellphone dyan? Hala siya, walang laman yung box na binili namin, oh. O, tingnan nyo guys, oh, may bagong charger pa. Tapos ito yung lagay ng cellphone, iba yung nakalagay, oh. Oh, na-scam yata si Princess, eh. Ginapang pala ako kasi nagpa-vlog kayo eh. Ayan yata yung cellphone, oh. Ito yata yung cellphone na to. Hala. Hala, tingin nga ng cellphone. Hala, nandyan nga. Panduwa! Payak na eh. Wala mo lang thank you. Thank you, Mama! Ano? Nakalimutan naman, thank you. Si Mama. Mamo. Thank you, Mama! Tingnan mo kay Mama. Ay, may bagong cellphone. Ano? Sign in. Sign in? Tama. Wala ka pang ano. Wala pang account. Rapa, FB na po. Oh, ayun oh. Ayan na Mamo, oh. Oh. Upuan ko yan dyan Yan na yung bagong cellphone ni Princess. May upuan ko yan. Ano dito? Diyan ka lang. Ay, bago pala cellphone ni Princess eh. Ayaw niya tong luma. Okay pa kaya to? Ala, ba't ayaw niya nito? Kay Mimi na lang yan, luma. Oh, Bakit? Wala ka lang cellphone eh. okay kaya to? Oh. Oh. Pang gaming daw to eh, oh. Hi, Princess. Ay, bago na siyang cellphone. Ano ba? Wala ka pang Google dyan. Paano mo sila pang account? Awapay ka muna. Bye!